We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Maayong buntag ug maupay nga aga kanatong tanan, ilabi na sa ato ang mga certified kapuso dinhi sa Central and Eastern Visayas nga way puas nga nagasuporta sa atong programa ang GMA Regional TV Live nga inyong makita matag Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. TGIF na mga kapuso, thank God it's Friday. Good vibes and good energies ang dalit na mo kaninyo dinhi sa ato ang Kapuso Fans Day. Busa, excited na ba mo? Tara, makigsadya ta kauban ng atong Kapuso Star. Fun facts usa ta mga kapuso. Ang makauban nato karon kay usa ka host kaniadto sa award-winning children's program kundi nakauban niya si kapuso journalist Atom Araulio. Gikan siya sa sikat nga mga artista nga pamilyang Cruz ug karon daghang Kapuso fans dinhi sa Central ug Eastern Visayas ang nahigugma kaniya kun siya muhataw na sa dance floor. Daw matag indak niya ikaw madanigyod sa iya mga graceful dance moves. Gawa sa kabansay niya sa pagsayaw, iya nasab na pamatud-an ang kamaayo niya sa hosting. Ug karon pabilibunta niya sa iyang acting skills sa umaabot nga afternoon prime drama series Nagbabagang Luha kundiin dala niya ang karakter ni Alex. Sa kadaghan niya og mga talento, gihulagway gyud siya nga multi-talented kapuso artist. Tara ubanan ta siya kay andam na siya nga maki-Kapuso Fans Day dinhi sa GMA Regional TV Live. Sa walay paglangay, sugdan ta ang Kapuso Fans Day, kauban ang walay lain kundili ang multi-talented kapuso artist nga si Rayver Cruz. Mayong buntag ug maupay nga aga, Rayver. Welcome back dito sa GMA Regional TV Live. Kumusta? Hey, magandang umaga sa inyong lahat and sa iyo, Cecil. I'm really happy to be back. Parang kailan lang, nandito rin ako. So, ayun. Hello po sa inyong lahat ulit. Rayver, we're so happy to have you back dito sa programa this morning at bilang isa ka sa mga magagaling na host dito sa Kapuso Network, pa isang shout out naman sa ating mga kapuso dito sa Central and Eastern Visayas. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa lahat ng suporta. Ayun, excited na ako dahil malapit na ulit lumabas ang show namin. So, for sure, susubaybayan ulit ng mga natin dyan, kapuso ng mga Cebuanos, di ba? Ayan, marami tayong pag-uusapan later and thank you sa much needed energy ng ating mga kapuso this morning. Ikaw ba, Rayver, saan at kanino ka kumukuha ng energy and inspiration every morning? Grabe, napakaraming bagay. Alam mo, Cecil, number one is, syempre, my family, di ba? From my work, from my special someone, di ba? And from all of the blessings. And every day ako nagpipray na nagpapasalamat sa Lord sa, lalo na nag-birthday ako, di ba, na sa lahat ng blessings na natatanggap ko. So yun keeps me going every day. Talking about energy and blessings, lahat talaga mapapainda kapag ikaw na ang nasa dance floor, Rayver. Noong bata ka pa ba, magaling ka na talagang sumayaw, katulad ng kapatid mo, si Rodjun? Yes. Talagang mahilig na kami sumayaw. Bata pa lang kami. Lagi kasi pag may parties, nag-uunahan kami kung sino yung magsasample. Kasi pag nag-sample ka, ibig sabihin may premyo ka, meron kang pambili ng toys mo after ng party. So, yun, nag-uunan kami ni Roger kung sino yung magsasample at nagpapagalingan din kami.
Plus yung mama ko kasi talagang, alam mo naman yung mga mommies natin, di ba? Pagka, uy, yung anak ko, bibo. Sayawin niyo yan, gano'n. So yun, nasanay na talaga. That's what I love to do. Bata pa lang ako hanggang nung tumanda ako. And I'm still doing it sa AOS. Nakakahataw pa naman ako. So, yep, sobrang favorite namin ni Roger yung pagsayaw. At dahil sa galing mong sumayaw, Rayver, may mga inimbita kaming mga fans mo na handang makihataw din sa atin this morning. Ready ka na ba, Rayver, to meet them? Game, ready na ako. Rayver, meet your fans na sila Mary Ann Therese Onrejas and Walter Chuck Paras. Good morning, guys! Good morning, Marian and Volter. Hello po. Good morning po. Yes, hi. Good morning. Hi, guys! Can you please introduce yourselves sa inyong idolo? Hello po. I am Marian Therese Onrejas po, 21 years old from Cebu City, Philippines. Hi po Kuya Rayver. Oh, hi, Marian. Hi, everybody. I am Walter Paras and I'm 24 years old. Same with Therese from the Queen City of the South, Cebu City. Oh, sabi. Taga Cebu. All right, nice to meet you this morning, Therese and Walter. At para mas good vibes pa tayo this morning, maglalaro muna tayo ng chain dance. Very simple lang ito, Rayver. Rayver will do the first action or dance move and yung kasunod niya will follow his actions and then continue lang hanggang umabot sa akin. Ayan. So let's start Okay. with Rayver. Game na ba tayo? Parang kailangan ko tumayo dito. Go, go, go. Go, Idol. Oo. Ayan. Baka naman si Walter and Therese can sing the shagidi na chant. Chapupu, ganun ba? Yes. Yes. Shagidi, shagidi, shapupu. Shagidi. Shagidi, shagidi, shapupu. Sige, go, Therese. Go, Therese. Start na po ba? Start na ba tayo? Game. Yes, start na. 5, 6, 7, 8. Shagidi, shagidi, shapupu. Shagidi, shagidi, shapupu. Gawin niya rin. Shagidi, shagidi, shapupu. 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 That's quite fun, ah. Maraming salamat, guys. That was very fun and quite a good exercise this morning. Thank you so much. Thank you, guys. Pero Rayver, hindi pa dyan nagtatapos ang ating kasiyahan kasi babalik pa ang GMA Regional TV Live with Rayver Cruz. Kini ang GMA Regional TV Live. Welcome back to GMA Regional TV Live, mga kapuso. Kauban gihapon nato ang kapuso artist nga si Rayver Cruz. And this time, Rayver, as promised a while ago, itong mga fans mo ay may hinandang short dance para sa iyo. Ayan, Rayver, let's start sa dance moves ni Therese. Go ahead, Therese. Let me talk to him. Let me talk to him. Let it rain. Let me talk to him. Come on. So they had them apple bottom jeans, loose with the bird. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, shorty got low. Ano naman yung masasabi mo, Rayver, sa dance moves ni Therese? Grabe yun, hataw na hataw. Nalala ko tuloy nung kabataan ko eh. Sobrang hataw eh. Kasi po, I really love dancing po talaga. Galing ha. Tsaka isa yun sa mga isa yun sa mga unang sumikat na sayaw namin talaga noon, way back, nila Maha pa. Kaya pag narinig ko yung low na music, brings back memories. Tapos sobrang hataw pa ni Marian. Galing. Good job ha. Solid. Thank you po. Good job, Therese. And this time naman, si Walter na naman ang magpapakitang gilas kay Rayver. Wow, look at my mouth, look at my thighs, come take a dive. Tie me up like I'm so
surprise, that's roleplay. I wear disguise, I want you to put that Big Mac truck right in this little garage. Bring me dream, make it stream, out in public, make a scene. I don't cook, I don't clean, but let me tell you, I got this ring. Ring. Huh, gobble me, swallow me, drip down inside of me. Jump out with it, then it get inside of me. I tell them where to put it, never tell them where I'm about to be. I'll run down on them before I have a night. Running me, talk that shit, bite your lip. Yeah, for a call while you ride that dick. You really ain't never got a point for a thing. You already made his mind up. Hey, now get your boots, hang your coat, fuck this wet and gushy. He bought a Wow! Ano masasabi mo, Rayver? Galing Miss Cecil, mga TikTokers din tong Oo nga, grabe. Kasama natin ngayon. Galing, Volter Give a Klase may dance group ka, for sure. I was a dance instructor po dito sa Cebu, and my inspiration on that dance, of course, sino pa ba? Edi kayo po. Ayun, grabe. Galing, Rayver lang malakas. Galing nyo, Marian, Volter. Galing nyo mga Cebuanos talaga, hindi nagpapahuli sa talent yan when it comes to singing, dancing, acting, lahat yan. Ang dami natin mga galing sa industry na galing sa Cebu. So, malupit ang mga Cebuanos. Thank you for your kind words, Rayver. Kaya naman, Therese and Volter, ano naman ang mensahe ninyo para sa idolo nyo na si Rayver? Yung mensahe ko po sa iyo, Kuya Rayver, is patuloy lang po sa pag-inspire ng mga dancer katulad ko. And super happy ko po na nakita ko po kayo virtually kahit hindi po face-to-face kasi po dahil sa pandemic. And I'm super happy po talaga. Grabe po yung emotion ko po ngayon. Mixed emotions po talaga. Thank you so much po, Kuya Rayver, sa pagiging inspiration po. And love you po. Love you, Marianne. Thank you, Ren. Thank you sa time. Thank you for the kind words. Solid. Kaya mo, soon, very soon, for sure, after ng lahat ng to, I'm sure makapunta na ako ng Cebu ulit and magkaka-chance tayo na magkita. Yay, thank you po. Collab po. Pwede yan. TikTok. Thank you po. And Volter this time? Yes, so first of all, I'm really happy and thankful na naging part ako sa ganitong Zoom live. I know this is something we can communicate with our idols virtually. And yeah, ever since before, idol ko talaga si Rayver Cruz. Like, since I was high school, pinanood ko talaga siya lahat ng dance prods sa TV. Sabi nga ng mama ko before sabi niya, Walter, gising ka na kasi si Rayver na sa susunod sa ganitong segment, ganitong show, ganyan. Okay, sige sige, tawagin mo lang ako pag si Rayver nang lumabas kasi ewan ko, basta gusto ko talaga yung niya, yung the way talaga siyang sumasayaw, like alam mo talaga ng si Rayver Cruz talaga, yung nag-iisang Rayver Cruz. Ganon, di ba, Therese? Agree? Di ba? Agree talaga sa'yo, Volter. And yes, belated happy birthday po, Rayver, Kuya Rayver. And then, I'm happy for your new project dito sa Kapuso Network, and hopefully we have the same dream with Therese. Sana hopefully soon, if maka-visit ka dito sa Cebu one day, then we are really excited to meet you in person and do a little bit of chit chat with our one only idol on the dance floor. Thank you, Walter. Thank you. Nakataba ng for the longest time na nandito ako sa industry, nakakataba ng puso kapag may mga ganyang kind words, especially coming from you guys, and nakaka-inspire lalo magtrabaho. So thank you for all the support. Keep on watching mga Kapuso shows, para kasi yun lang yung way muna natin para magkasama Pero I'm happy to be here sa Zoom kasama kayo, and for sure malapit na babalik na ulit kami, makakabisita na kami sa mga kanya-kanyang lugar niyo. So, yun ang abangan. Thank you guys. Thank you. And with that, para may remembrance tayo this very special day, selfie screenshot tayo Therese, Volter, and Rayver. Kaya naman, in 3, 2, 1, just say RTV
Live. So in 3, 2, 1, say RTV Live. RTV Live! Ayan, thank you so much sa inyo, Therese and Walter, and we hope that you had fun this morning kasama ang idolo nyo na si Rayver Cruz. Thank you so much. Thank you Thank po. you, Therese. Thank you, Walter. Ingat. Thank you. Mga kapuso, padayon ang kasadya this morning kay Syra nato karong taon ang bagong proyekto ni Rayver Cruz. Busa, don't change your channel kay mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Welcome back mga kapuso, padayon lang ang good vibes nato this morning. Kauban gihapon si Kapuso actor and host Rayver Cruz. Rayver, by the way, di lang ako ang excited sa bagong serye mo. May mga fans ka din na nagpadala ng mga messages to show their support para sa iyo. Let's watch this. Hi po, Sir Rayver Cruz. Ako nga po pala si Michael John Rivas from Tabon, Dalagit, Cebu. Excited na po kaming manood sa bagong pelikula, yung Nagbabagong Luha. Stay healthy lang po, stay strong, at stay pogi po tayo. Dahil idol po kita, hindi lang po sa pagsayaw at maging sa pag-arte po. God bless po at maraming salamat po sa iyo, idol. Hi Rayver, belated happy birthday. Congrats sa inyong new show. At sana makita kita in person. Hi Rayver, first of all, congratulations sa bagong project niyong Nagbabagang Luha. Diba, pangalan pa lang Pakna Tsak na aabangan yan ng mga Cebuanos, aabangan namin yan. At sana makapag-collab tayo sa TikTok soon. Collab talaga. Anyways, good luck sa new project mo. And I'm wishing for more projects and success for you. Nice! Ayan, Rayver, how do you feel watching these videos from your fans? Ang ganda. First of all, syempre, thank you GMA Regional TV Live for compiling the messages. Nakakatuwa. Alam mo kasing kaya nakaka-inspire mag-work, kaya nakaka-inspire gumawa ng program, shows, and magsayaw sa dance floor because of them naman talaga eh. And yun yung way namin para maibalik sa kanila yung suporta na binibigay nila is to make them feel happy kapag napapanood kami sa TV. And maraming salamat, nakakataba ng puso. Nakakatuwa lang kasi sakto yung timing nung guest ko sa inyo from my birthday. So, every year kasi nagba-birthday ka, every year na nag-age ka, lalo mong na-appreciate yung mga kind words ng tao, yung blessings and all the good stuff that is happening sa life mo. So, thank you GMA Regional TV Live, and thank you sa mga supporters natin dyan sa Cebu. Solid kayo. Oo, kasi solid din yung pagmamahal namin sa iyo, Rayver. Kaya naman this time, pag-usapan natin your new series, ang Nagbabagang Luha. Without giving too much away, Rayver, ano ang masasabi mong itong eksena talaga na kaabang-abang dito? Grabe, ang hirap magsabi ng kwento na hindi ko masuspoil yung tao, pero masasabi ko lang solid yung Nagbabagang Luha. One of the most challenging roles that I've had in a long time. Sobrang ganda ng storya, kikiligin ka, and talagang mas higit sa kilig is yung may iyak ka talaga. Masakit sa puso, na masarap panoorin, na full of love. Drama siya talaga, and it's really a drama specialty. Excited ako for the fans to watch it kasi ito yung mga gusto natin, mga Pilipino. Ganito mga storya yung swak sa atin, di ba? Yung makaka-relate din tayo sa totoong buhay. And pwede rin siya mangyari sa totoong buhay. So, excited ako na mapanood nila yung Nagbabagang Luha. Sobrang hinusayan ng lahat ng mga artista, ng aming mga direktor, ng aming buong team. Sobrang special nitong project for me. So, excited ako na mapanood nila. You mentioned na very challenging ang karakter mo dito. Can you please share to us ano itong mga challenges that you met? First of all, syempre, yung challenge is kung paano magde-dive dun sa yung character, and
kung paano mo isipin na nangyari yun sa'yo sa totoong buhay kahit na, ina-act mo yun. And siguro yung challenge din is working with sobrang galing ng mga artista. Di ba si Glyza De Castro, napakagaling na artista. Of course, Direk Ricky Davao and Direk Gina Alejandro. Kailangan mo rin paghandaan. Nakaka-pressure sa una, pero in the long run, mas nagiging madali yung life because of them. Lalo na sa work. And of course, Direk Philip Lazaro din for guiding us. And si Claire, revelation si Claire dito, Claire Castro. First time nakatrabaho namin siya and sobrang galing ng pinakita niya dito. Actually, hindi siguro sobrang challenge yung preparation na lang. Kasi parang naging madali yung lahat because of them. May linya ka ba, Rayver, na naalala mo sa script mo na gustong-gusto mo? Ano itong linya na to? Baka pwede namang pasample dyan. Madami akong linya na maganda, pero yung mga tumatak talaga na linyahan is kahit nung nasa movie pa, is yung sa dalawang magkapatid eh. Hindi, sasabihin ko na lang na linya yung pinaka-paborito ko at lagi naman sinasabi ni Alex is, mahal kita. Ikaw dami mong minamahal dun eh. Short line lang yan, pero dama na namin itong mga emosyon dito sa Nagbabagang Luha. Kaya naman, Rayver, please invite all our kapuso dito sa Central and Eastern Visayas to watch Nagbabagang Luha. Ayun, mga kapuso, malapit na po. August 2 na po kami. Iniimbitahan ko kayo manood na Nagbabagang Luha sa GMA Afternoon Prime po yan. Napakaganda ng show. Sana po patuloy yung subaybayan hanggang sa umpisa hanggang matapos. Thank you po sa lahat ng support. See you guys sa August 2, Nagbabagang Luha. At daghang salamat sa iyo, Rayver, for joining us this morning. Thank you rin sila. Sobrang appreciate ko lahat. Masaya and can't wait to be back again. And we're so happy that we made you happy and your fans happy this morning. Daghang salamat and congratulations sa iyo, Rayver. Thank you so much. Thank you. And that was multi-talented kapuso artist Rayver Cruz nga nangimbitar ka nato mga kapuso sa bag-o niyang serye ang Nagbabagang Luha. Busa sa mga gusto pang moapil sa umaabot pa ng mga virtual Kapuso Fans Day at ang ilang ang mga post sa GMA Regional TV Live Facebook account ug tan-aw mo matag adlaw kay basin ka mo na ang maswerteng fan nga makauban ang inyong mga idolo. Ug sa mga gustong mulantaw ni ining episode, palihog i-click ang subscribe button sa atong YouTube channel, GMA Regional TV. And log on lang mo sa ato ang website, www.gmaregionaltv.com. Busa, see you next week mga kapuso. Dinhi lang sa inyong kapares sa pamahaw matag adlaw ang GMA Regional TV Live.